mga baby loves! Good morning po sa inyong lahat. So, ayan po, kakatapos ko lang pong maligo. At dito na po ako naligo sa office namin dahil, ayun, matagal akong nagising kanina kasi nakatulog ako ng 2 AM kagabi. So, ayun na nga mga baby loves. So, matagal-tagal din ako hindi nakapag-vlog kasi po naging busy na po sa work, sa mga kung ano-ano pa. So, for today's video po is, mag-a-unbox tayo ng blender. So, nabili namin itong blender kahapon po. Nagpunta kami ng SM City. So, ayan. Let's start! So, ito po yung blender na nabili namin kahapon. So, nabili namin siya sa halagang 1,999 pesos po sa SM Home. So, ito po siya. So, bakit nga ba kami napabili ng blender? So, magagamit kasi namin ito pang daily, lalong-lalo na po sa pag nag-gym kami. So, kung gusto namin mag-blend ng yung protein shake namin, ganun. So, magagamit talaga namin siya. And then, pag nag-oatmeal kami, so, ayun, pang fruit. So, ang gusto ko kasi sa oatmeal is yung ginagawang shake po, yung nilalagyan ng milk, tas saka yung banana po sa, so, ayun, masarap siya. And then, let's unbox. So, ito po yung yung blender na nabili namin. So, ang kagandahan dito is, ayan, parang yung tawag doon, Nutri blender ba yun? Yung maganda. Yung pinili namin is itong medyo maliit lang kasi kami lang naman dalawa ni boyfriend ko yung gagamit nito. So, mas prefer kami sa ganito ka-liit lang na blender. And then, ang kagandahan dito, pag hindi mo siya na-lock, is pag pinindot mo tong button na ito, hindi siya mag-start. So, let's try. So, na-try namin to kahapon. So, gusto ko lang din ipakita sa inyo na totoo yung sinasabi. Ayan. So, ayan. Hindi siya gumagana. Kasi hindi siya nakalock. Then, let's try naman yung nakalock. Ayan. Naka-function siya kasi nakalock po yung ating blender po. And then, handy pa siya. Super handy ng ating blender na ito. So, pag ito yung shaker. And then, kung gusto mo naman itong dalhin anywhere, pwede naman kasi meron din siyang dalang ito, cover. Para siyang mini tumbler, ganun. Ayan. Ang kagandahan din dito sa sa blender na to is pwede siya sa mga matitigas na hindi matitigas na bagay. Matitigas na fruits, example, frozen fruits, mga ganun. Pwede din po siya sa ice. Yun yung sabi ni nung seller kahapon. So, itatry ko din po mamaya kung gagana ba talaga siya sa matitigas, example sa ice po. So, try natin siya. So, ito palang tumbler na to is 500 ml na po siya. Not bad po siya. 500 ml. Isa pa sa nagustuhan namin sa blender na ito is meron siyang dalawang free tumbler. Ito po yung free tumbler.
Ayan, ito po yung dalawang fruit tumbler po. Same size lang po siya, naka 500 ml na po itong ating mini tumbler na ito po. Yung ating blender din po pala is meron na siyang dalang manual. So, hindi na po tayo mahihirapan sa pag-operate nito, lalong-lalo na kung first time natin na gumamit ng blender. So, basa-basa lang po sa manual. Meron po mga dito how to operate, mga blending tips, ganun. So, ayun mga baby loves. So, isa sa kagandahan din po dito sa ating tumbler is hindi po siya basta-basta nasisira. Kasi kahapon po is trinay yung seller po na ihulog po sa floor yung tumbler, and then hindi po siya nasira, ganun. Kasi po yung ginamit na material dito is yung same po sa yung ginagamit ng mga baby, yung bidbiron po dito sa Cebu po. Yung material na yun po yung ginagamit sa tumbler natin, kaya hindi siya basta-basta nasisira kapag nahulog po siya. So, parang nagbabounce back lang po yung ating tumbler po. And isa pa sa kagandahan po sa ating blender is pag example nawala po yung tumbler mo or dumating sa point na nasira na talaga siya, is pwede kang bumili ng mga ganito po. It's either sa SM Home, kung saan mo siya nabili, or dun talaga sa ang tawag dun, sa main office ba yun? Basta ganun. Pwede mo siyang mabili dun sa halagang, kung hindi ako nagkakabali, sa halagang 300 pesos per ganito, or 200, basta ganun. Pero feeling ko hindi naman siya basta-bastang masisira po, lalo na kapag di mo siya tinatapon po. So, dapat careful lang din tayo as a user po ng ating blender at saka nitong ating tumbler po. So, para mas lalo siyang magtagal sa atin. So, sana all magtatagal. So, ayun, wala na siguro. And, in my next video siguro is itatry ko din na mag-video na gamit na talaga itong ating device para naman makita nyo or magpakita ko sa inyo yung yung outcome ng ating product. So ayan, saulin muna natin siya since hindi pa natin ito gagamitin sa ngayon. So ayun, I think that's all for today's video ko, and then yan, magbababay na po ako sa inyo kasi magluluto pa po ako ng ulam namin para sa breakfast po. Ayan, 9:40. Kailangan ko nang magluto kasi darating na yung aking girlfriend. That's all for today mga baby. The way you like a song, you know my heart. Cause you know me, know my heart. You're everything in my day. I love the way you know my heart. Yeah, alright. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. I can let you know that you're my boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains, I will love you every day. As long as you're in my arms, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together.
Do you wanna know? Well, I've been thinking about you, and I think I have to listen. Because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. It's you and me on this beautiful day, and it's smiling, holding on to you tight. I guess our hearts can align, and it feels so bright. It's like your love has gotten to me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. I can see it now, it's deep in your eyes. No way to define what we feel inside. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. Don't worry of tomorrow. For now, you're everything in my day. I love the way you like a song, you know my heart. Cause you know me, know my heart. You're everything in my day. I love the way you know my heart. Yeah, alright. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone.